Gagawa tayo ng Korean corn dog! Ito ang isa na sikat na street food sa Korea. Ito ay corn dog na may french fries. Para sa written recipe, please check description box. Para sa ating dough, i-combine natin ang water, instant dry yeast, white sugar, all-purpose flour, and salt. Kung hindi naman instant ang yeast, dapat ang water ay lukewarm, sprinkle mo yung yeast, tapos hintayin na mag-slightly foamy siya. Tsaka mo ilagay ang iba pang mga sangkap. Pero dito, dahil instant dry yeast ang gamit ko, pwede mo nang i-mix lahat ng sangkap. Sa container naman, or paglalagyan mo ng dough, pwedeng kahit anong deep dish. Sa harina, pwedeng gumamit ng bread flour. Haluin lang natin ito na mabuti until well combined. Siguraduhin na walang lumps. Hindi na kailangan na i-knead natin yung dough gaya ng paggawa ng tinapay. Kailangan lang na ma-mix natin siya ng mabuti. Ayan, eto na siya. So, ayusin lang natin. Ngayon naman, takpan natin ito at hayaan natin for 1 hour para ito ay mag-rise. After 1 hour, eto na ang ating dough. Pwede na tayong magsimulang magluto. Ang gagamitin kong hotdogs ay yung local lang natin na brand. Punasan natin yung mga hotdogs dahil medyo basa. Hindi kasi didikit yung ating dough kapag basa ang hotdog. And yes, pwede mong lagyan ng konting harina para siguradong dry ang hotdog. And again, sa hotdog, pwedeng gumamit ng kahit anong paborito nyong brands. Kung hindi kayo pwede sa beef, pwedeng gumamit ng chicken. So ngayon, tuhugin na natin ng barbecue stick ang ating mga hotdogs. So, tinitignan ko lang kung pwede ko pa bang i-push yung ating stick. At ayan, pwede pang konti at perfect. So, continue lang tayo magtuhog ng ating mga hotdogs. Etong isa naman ang gagawin natin kalahating hotdog and kalahating cheese. Diba, ganito yung ginagawa nila, kaso lang mozzarella yung gamit nila. Pero eto sa akin ay quick melt. Alam ko, madaling mag-melt ang cheese na ito. Wala na kasi akong ibang stock ng cheese dito. Gusto ko lang kasi ipakita sa inyo ang cheese and hotdog combination. At eto naman ang ating french fries na kinut ko into small pieces. Ganito siya kalalaki, about 1/2 inch, at medyo firm pa yung ating fries dahil inilagay ko na muna sa freezer. At para siguradong hindi moist ang outer part ng ating french fries, lalagyan natin ng konting all-purpose flour. Again, dapat wala siyang water para dumikit siya sa ating dough. Siguraduhin lang natin na makoat ng harina lahat ng french fries. Kung wala kayong french fries pero meron kayong patatas, ang gawin nyo, i-cut nyo into cubes tapos pakukuluan nyo at kapag malambot na, hanguin ito at patuyuin. And yes, lagyan din ng all-purpose flour para siguradong dry. So ngayon, balutin na natin ang hotdog ng dough. Siguraduhin na makoat ang buong hotdog, pero dapat huwag masyadong makapal. Thin layer lang. Kung hindi kaya, magpatulong sa isang kamay para hindi mabali yung ating stick. Actually, itong dough natin, pwede ka makagawa ng 6 to 7 na corn dog. Pero 5 lang yung hotdog ko, so 5 lang yung gagawin kong corn dog. I-cover na natin ito ng french fries. And then, i-dredge natin ito ng Japanese or Panko na breadcrumbs. At kapag mainit na ang mantika, prituhin na natin ito. And of course, dapat hindi masyadong mainit ang ating mantika dahil baka brown na yung outer layer pero hilaw pa sa loob. Lutuin mo lang siya sa medium-low heat or medium heat. At kapag golden brown na ito, pwede nang hanguin. Pasensya na, hindi ko na ipakita yung pagbaliktad natin sa ating corn dog. So hanguin lang natin ito and drain the excess oil.
At habang mainit pa, mag-sprinkle tayo ng white sugar. Ito yung isa sa ginagawa nila bago nila iserve yung corn dog. Maglalagay sila ng white sugar. Tapos maglalagay sila ng ketchup at mustard. Sa mustard, ang ginagamit nila ay honey mustard, pero pwedeng gumamit ng prepared na mustard. At ayan, eto na ang ating Korean style na corn dog. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. Ayan, titikman na natin. I really hope na crunchy pa siya kasi kanina pa ito nakatambay. So, ayan. Super crunchy pa niya dahil sa ating fries. So basically, yung Korean na corn dog, para sa akin para siyang sandwich hotdog na may fries. Ganun para sa akin. Kasi nga, yung ating kinote, yung ating dough ay para siyang pang tinapay. So, ganun na ganun. Kaya, okay lang talaga na, or mas maganda, nagagamit kayo ng bread na flour. Super like ko siya dahil mahilig ako sa hotdog sandwich. Kaya, eto. Kasi makita. So, ayan. Eto siya sa malapitan. So, yung part na yan ay yung ating parang tinapay. Kaya, tinapay na din siya. Fluffy siya. So, kaya para sa akin, talagang ang lapit niya sa sandwich hotdog kasi nga, dun sa ating ibinalot. Tapos, ang crunchy niya dahil sa ating french fries. At kung gusto niyo malaman kung ano yung lasa kapag may sugar, tikman natin ulit. Okay naman siya. Ano talaga yung tamis? Pero, hindi naman overpowering. So, okay lang. And, yung ating mustard ay medyo matamis. For me, siguro okay rin gamitin yung prepared na mustard. Yung walang honey. Yung parang regular lang na mustard. Gustong-gusto ko siya. Hindi ako makapagsalita ng maayos. Dahil kapag kumakain ka, talagang parang ngunguyain mo talaga siya. So, super crunchy. Talagang ang laki ng factor ng french fries sa corn dog kasi kahit matagal nakatambay yung corn dog, crunchy pa rin dahil sa french fries. Nakakaaliw siyang kainin. Hindi lang siya masarap, di ba? Ang ganda niya tignan dahil dun sa french fries at yung sa ating ketchup and mustard. Ang fluffy ng ating, ang tawag ba dito? Yung parang bread. Basta ang fluffy niya. Nagugustuhan ko siya kasi siguro nga hindi siya nalalayo sa mga binibenta natin dito sa atin ng mga hotdogs. And isa pa, yung ginamit kong hotdog ay yung sa atin na hotdog, local. So, pwedeng gumamit ng ibang hotdog. So, pwedeng gumamit ng mga favorite na hotdog nyo. And, nga pala, meron tayong may cheese, di ba? Ito ata yun. So, tignan natin. Anong ko na? Ito yung may cheese natin. Hindi na ako magtataka kung talagang nag-melt yung cheese. Kasi nga, yung gamit ko, ayun, nag-melt talaga siya. Wala lang. Gusto ko lang gumamit nun para makita nyo na pwede. Kasi nga, yun din yung, yun yung combination na, di ba? Mozzarella cheese nga lang yun, tapos hotdog. Ayun siya, talagang nag-melt. Masarap naman din.
Again, kung afford nyo na gumamit ng mozzarella cheese ay mas okay. Pero kung hindi, pwedeng bumili ng cheese na hindi madaling nalulusaw kapag naiinitan. Ito kasi syempre ginamit natin, quick melting cheese ay talagang nag-quick yung melt niya. So wala lang, gusto ko lang kasi na maipakita sa inyo na pwede talaga siya with cheese. Yun nga lang, dali niya nag-melt. And yung Eden din, I think madali siyang mag-melt. So kung okay lang sa inyo na nagme-melt yung cheese. Kasi may lasa din naman yan eh. Hindi lang siya yung authentic style na kapag kagat mo, talaga alam mo yung may stretch. Yung ganon. Sarap. Sarap. So yung gusto ko siya. Again, pwedeng gumamit ng kahit anong hotdog. Or kung gusto mo, mag-experiment, meatloaf. Dito hitusok mo. Sarap. Talagang may crunch pa yung ating french fries. So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 5 pieces, pero again, yung ating dough, pwede ka makagawa ng 6 to 7 na corn dog. Ang cost per yield ay 36 pesos and 4 cents. Pwede mong ibenta ang isang stick ng 50 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang Mango Bravo Cake ni Miss Tom. Eto naman ang mga cakes ni Miss Wilma. Cassava Suman by Miss Jolay. Meron siyang kutsinta, puto flan, cassava flan, churros, at meron din siyang cakes and cupcakes. Again, gusto kong magpasalamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Pagpasensyahan nyo na hindi ako agad-agad nakakapag-reply. Pero sobrang saya ko talaga kapag nakikita ko ang mga creations ninyo. Kahit yung recipe ay galing sa channel natin, binibigyan nyo pa rin ng personal touch ang inyong mga gawa. Again, salamat talaga sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!